Dahil nga po sa masamang panahong dulot ng Bagyong Dante, may mag-ama sa Cotabato na tinangay ng Agos ng Ilog. Yan at ang epekto ng bagyo sa ilan pang lugar sa Mindanao sa Balitang Hatid ni Darlene Kai. Ekta-ektaryang palayan at fish pond ang binaha dahil sa malakas na pag-ulan sa Banga, South Cotabato. Maraming residente ang nanlumo sa sinapit ng kanilang kabuhayan. Ilang bahay rin ang pinasok ng tubig. May mga namatay ring hayop matapos malunod sa baha. Pinagtulungan namang hulihin ng mga residente ang mga isdang natira. Sa tansya ng may-ari ng isang fish pond, 10,000 kilo ng mga isda ang nawala sa kanya matapos umapaw ang palaisdaan. Nasira rin ang mga palayan sa bayan ng Norala. Sa drone video, makikitang nagmistulang dagat ang mga palayan. Pinasok din ang baha ang mga bahay. May mga barangay na abot baywang ang baha. Inilikas din ang ilang pamilya. Aabot sa limang barangay ang apektado ng baha. nga, <todong> uh, dabong-dabong. Sa Norala pa rin, patuloy ang paghahanap sa mag-amang pinaniniwala ang tinangay ng malakas na agos ng ilog. Sa bukid natulog ang mag-ama para bantayan ang kanilang mga alagang bibe. Pero tumaas daw ang tubig. Nakatawag pa ang anak sa kanyang ina para humingi ng tulong. Pero kalaunan ay hindi na makontakt ang mag-ama. Umabot na sa ibang barangay ang rescuer sa paghanap sa dalawa. Nakaranas din ang malakas na pag-ulan sa General Santos City. Sinabayan pa yan ng pagkulog at pagkidlat. Nakabantay ang City Disaster and Risk Reduction Management Office ng General Santos City sa mga posibleng pagbaha. Pinag-iingat ang mga nakatira malapit sa ilog, gaya sa Sinawa River at Silway River. Darlene Kai, GMA News.